Magandang umaga sa inyo mga katakam. Simulan natin ang umaga ng masarap na almusal. At eto ang para sa inyo. Simulan na ang pagluto. Ihanda ang kawali, lagyan ng mantika. Igisa ang bawang, haluin. Sunod ang sibuyas. Haluin ng maigi hanggang sa ito ay brownish ng color. At sunod ang hotdog. Sunod ang carrots at onion leaves. Haluin ng maigi bago ilagay ang beaten eggs. At syempre kasunod ang bahaw na kanin o ang pork rice. Haluin ito ng maigi at lagyan ng asin. At tansyahan lamang ang paglagay ng asin. Sa kabila namang stove, tayo may prito ng hotdog. At tuyo. Ganyan gamit kasimple ang ating almusal sa ngayon mga katakam. Kayo ba'y anong almusal dyan? Comment niyo naman. At luto na po ang ating sinangag. May hotdog, may tuyo. Sarap. Sabayan ng mami with egg. Thank you!